Hi guys, kamusta kayong lahat? Ito na naman po tayo muli. Muli na naman po tayong maghatid ng isa na naman pong bagong video po para sa inyong lahat. Sana po magustuhan nyo po ang ating video. Hindi ko rin po ito pinagplanuhang gawin, kaso nandito na rin lang ako sa bundok. Kaya ang magiging topic natin ngayon is about this sa bidukong. Alam ko pong marami pong nakakaalam sa inyo at marami rin pong hindi nakakaalam, kaya subukan po natin gawa ng video. Bali itong sa bidukong ay vines po na gulay na pag ganitong tag-ulan dito lang po umuusbong yung mga bulaklak niya, kasi yung bulaklak ang nauulam at saka yung bunga, yun po. Pero sa aming mga Ilocano, ti awag mi ti daytoy nga nateng bagbagkong, yan po. Ewan ko lang sa mga ibang lugar kung ano yung tawag nila. Para sa akin, sa bidukong at bagbagkong, kasi yun naman ang ni-research ko sa Google. Kaya guys, tara maghanap tayo kung may makita tayong bagbagkong o sa bidukong. Ligil po tayo guys, kasi meron po tayong naamoy na mabango. Kaya nandyan lang sa tabi yung sa bidukong. Kaya guys, minto muna ako, tinabi ko yung motor ko para check natin, tingnan natin dyan sa tabi kung merong sa bidukong o bagbagkong. Kasi napakabango po talaga guys. Yan o, nagmumula yung bango, kaya tignan natin. Kaya tinabi ko muna yung motor ko dito, tapos iwan natin yung bag. Kaya guys, tara puntahan natin yung bagbagkong o sa bidukong. Oh, dito sila oh. Yan oh. Yan. Yeah, ito na ulit tayo guys. Nakuha na po natin yung sa bidukong kanina na nakita natin sa dyan sa may gilid ng daan. Ito na po. Yan po, ganyan po ang sa bidukong o bagbagkong. Yung bunga po nito nauulam din at masarap din siya. Bali yung itsura ng bunga nito parihaba. Ito po. Yan. Mamaya baka may makita ulit tayo dyan. Kukunin ulit natin. Actually nakarami na rin tayo eh. Bali dalawang portion yung pinagkunan natin dyan kanina. Oh, yan po no. Yan. Yan. Mamaya ulit. Ang init pa naman. Plus 12 na ata. Yeah guys, sana huwag yung bibitaw. Siya nga pala, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, sana ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para updated ka kung sakaling mang may bago tayong video na i-upload tulad nito. Hindi lang po pagmumotor ang gusto kong i-share sa inyo guys. Bali gumagawa rin po ako ng video tungkol sa mga halamang gamot na matatagpuan dito sa amin sa kabundukan. Actually may video ako guys ng about this alingatong roots at saka yung mga health benefits niya. Saka yung mga free vegetable po na nakukuha dito sa may gilid lang ng daan na libre po. Yun ang gusto kong gawa ng video para ma-share din po sa inyo. Kaya guys, tara. Yan po guys, oh, meron na naman po ulit dito sa gilid ng daan. Yan oh, mga bulaklak niya. Yan po guys, ganito po yung dahon. Oh, vines po siya. Bali yung luto guys, pwede po siyang igisa, pwede po siyang pakbet. Tsaka yung ginagawa po ni Mrs. ko dito,
isinasahog po namin siya sa pritong isda. Yun po ang pinaka the best. Ang kagandaan nito guys, hindi po siya nisprayan ng namang uri ng chemical. Talagang dito lang po siya sa wild, all in one, natural po siya, walang halong chemical, kaya napakaganda po. Meron pa doon. Talagang madali lang po siyang hanapin guys. Maski hindi mo siya nakita, maamoy mo yung bango niya. Mabango po kasi. Bali dito ko kinuha yung una. Tapos meron na naman po sa kabila. Kaya tara. Dito. Ayan o. Doon, meron pa doon. Dito. Actually guys, sa Kapatagan, itinatanim po nila ito. Pero dito lang po sa amin, tumutubo lang po ng pusa dito sa gilid lang ng daan. Especially now na rainy seasons. Marami na po sila. Wala naman po pag summer ito eh. So, madami talaga. Saka meron din pong paninda sa bayan. Kaso mahal. Kaya dito na lang. Makapag-adventure ka na. May libreng gulay ka pa. Bali ganitong klase yung pinaka the best. Yan. Hindi pa namukadkad. Tiklop na tiklop pa siya oh. Yung may iba kasi medyo over na. Pero okay lang. Yan oh. Oh. Tingnan nyo guys oh, maliwanag na makikita nyo kung ano yung tsura ng sabidukong o bagbagkong. Ito po yung dahon, saka yung katawan nyo, vines. Oh, meron pa pala dito. So, halos magkakatabi lang sila guys. Pwede na to. Nakarami na rin ako. Marami-rami na rin yung nakuha ko, kaya pwede na. Uwi na ako mamaya. Tapos kukuha pa ako ng avocado guys, pero hindi ko na siya i-video kasi may video na akong nagawa. Mimitas kami ng avocado. O ayan guys, ito na po yung nakuha natin na bulaklak ng sabidukong. Ito na po lahat. Siguro meron ding 1 kilo siguro yung dami nito. Kaya pwede na guys. Ayan o guys oh, meron pa dito oh. Yan. O yun. Pero yung mga iba talagang na-over na.
Hindi na natin kukunin yung mga iba kasi over na. Yan. Oh. Yung ganito guys, yung pinaka the best. Nakatiklop pa lang siya oh. Hindi pa siya namukadkad. Hindi katulad nito oh. Pero okay lang yan.